Good morning guys, this is my first vlog. Time check 7:49 AM. So ngayon may ligaw na guys. Babalik na lang mamaya. So ready na ang lahat. Nandito na kami sa labas ng bahay namin. Dahil ang kapatid ko nasa labas na, inaantay na kami. So init. Sama ko pala yung pinsan ko. Nasa loob na tayo ng sasakyan ng kapatid ko. Ito pala yung kapatid ko. Mag-hi ka muna sa vlog ko. Hi. At yung pinsan ko. Yung driver ko na maganda oh. So pupunta pala kami ngayon sa SMC site Cebu. May ipapagawa yung kapatid ko. Nandito na kami sa SMC site Cebu. Close pa yung store niya. Maaga namin pumunta dito. So ngayon inaantay muna na namin open yung store nila. Maaga talaga namin pupunta dito. Pero marami ng tao. So nandito na tayo sa loob ng mall. Wala pa yung ibang store. First customer. We got it all. Naghanap na kami ng mga kain namin. Tapos na po kami kumain. Nandito na kami sa grocery store nila. Ayan sa amin. Shinari. Noodle soup. Kamu na yan. Sila yan. Okay, third floor. Thank you. Nandito na tayo sa Globe Store. Inintay lang namin yung ate namin nagbabayad ng bills. So, umupo lang kami dito. Habang nag-aantay. Ngayon, nandito na kami sa labas. Pupunta naman kami sa SM Mabulo. So, ngayon, nandito na kami sa SM Mabulo. So, ngayon, nandito tayo sa loob. Nagbabayad ng utang. So ngayon naghanap na naman kami ng pangalian namin. Then
ngayon nandito na labas ng mall sa parking lot nila dito. Ngayon pupunta na naman kami sa Ayala Mall. Bayad na naman ng utang. You pay 100 pesos to clean it helps you buy your friends. What to buy your friends? Body massage. So ngayon nandito na sa Pioneer Ayala Center. Magbabayad muna yung ate ko sa kanyang insurance. Nandito na yung ate ko. Ngayon bibili kami ngayon ng bagong higaan dahil sira na yung higaan ko. So ngayon nandito na kami sa Mandawi Furniture Center. Furniture Center. Sa taas nila. Sa taas. Sige. Nanasad na akong kuan, Bin. May napipili na akong mahigaan ko. Ito. Ito ang pinili ko dahil buy one take one. Buy one take one. Binabayaran na ng ate ko. Nasa bahay na namin yung binili namin. Pupunta kami ngayon sa Pyramid, sa IT Park. 1 hour later. So ngayon, nandito na kami sa Cebu IT Park. Nandito na kami sa loob ng Pyramid. Nandito na tayo sa second floor sa Pyramid. So, hinanap na namin yung reservation table namin. So, dito na siya. Dito na yung table namin. Dito na lahat yung order namin. So, andyan na siya. Tapos na kami sa Pyramid. So, pauwi na kami sa aming bahay. Muna na yung mga kapatid ko. Naghanap muna kami ngayon Na masasakyan. sasakyan ng... So, nandito na tayo sa bahay. Maraming salamat guys.